Mga kaspero, dadayo kami ngayon sa Tablas Island. So shout out sa mga taga Tablas, dadayo kami dyan ngayon. Sana huwag kaming hulihin. Pero sabi naman ni Captain, nagpaalam si Master Danny noon, pwede naman daw basta wag lang dadaong sa baybay. So kahit malalaki yung alon, go pa rin para maka-benta lang kami at saka makahuli ng malaki. Ayan. So bubiyahin mo na kami mga kaspero. Mga kaspero, malapit na tayo. Ayan. Kita na natin yung lugar na Tablas. Ayan. Mga kaspero, nandito kami ngayon sa spot, bagong spot. Si Master Danny, nag-live sila dito kahapon. Nakadali sila ng tanigi tsaka 1GT. So ako di ako nakasama dito ngayon pa lang. Try natin. Baka makahuli rin ako ng plata. Anong lugar to, Master Danny? Pulo. Ayun. Shout out sa lugar ng Tipulo na tinatawag. Shout out sa mga tao dito. Tahimik. Walang mga bangkang padaan-daan. Ito sa Boracay, grabe. Parang pabrika ng makina. Ang ingay. Nagre-ready na si Master Jobert. Dito na kami. So bali dalawang bangka ang gamit namin. Yung bangka ni Master RJ. Dito kami ngayon ng Pag-atak.
One down. Sige, shot by Master. Okay. Trinity Armada, shout out po. Idol, dako sa Barakuda, always din watching sa Barakuan. Kay Julito Makatubal, shout out po from Calatrava. Kapayan Adventures, ayun, shout out po. Kay Ruuli Tirariray, shout out. And then kay Anthony Rodriguez, shout out po. And then kay Diplug City, yan, shout out po. And then kay Master Aquaman Spiro Adventure, ayun, shout out idol. And then kay Romgal, shout out po. Kay Erwin Lucero, shout out from Lipa, Batangas, always nanonood yun, thank you. Union Ngadix, shout out po. And then kay Boy Sisid Vlogs, ayan ng TRS, shout out po. Ikalawa, pa-shoutout naman yun. Masungit Motovlog, shoutout po. Always kay Love Motovlog na nandyan, shoutout sa'yo bro. And then kay Rizal Castro, shoutout din from Mimo Fishing, shoutout po. And then kay Nunoy Magwali, shoutout. And kay Nostradamus.